Good morning guys. Maglalaga tayo ng saba para ngayong merienda. Hubal na to guys. Sa amin sa Bicol, hubal yung parang hinog na siya na koonti. Ayan pa. Lagay natin yan dito. Maliit ata ang ating kaldero. Ayan, puno ng ating kaldero. Ayan, madami to guys. Isang kalderong medyo maliit lang naman. Dalawang sapad ng saba. Lagyan na natin guys ng tubig. At lutuin na natin. Tatakpan natin yan guys. Masarap to sa kape. Antayin natin maluto. Mamaya-maya ay luto na ito. Hindi naman to matagal lutuin. Takpan na natin guys. At mag-wait tayo ng ilang minuto para maluto ang ating nilagang saba. Ayan, tingnan na natin guys. Ayun. O diba? Luto na ang ating nilagang saba. Muusok-usok pa yan. Kain na tayo guys. Let's eat. Kain na tayo. Sasabayan natin ng kape. Kapeng matapang. Kasintapang ng charot. Thank you for watching guys. God bless everyone and let's eat.